What's up guys, Hodgkey here and nagbabalik na naman tayo for another video. So for today's video is alam ko naman na marami ng excited para dito sa ating part 2 ng tricks natin sa Sabang International, which is ang part 1 natin is eto po siya guys, kung paano manalo ng 5,000 to 10,000 pesos dito sa Sabang International. So ito na, naalala nyo guys no, 36,000 yung pinuhunan natin doon. So panoorin nyo na lang kung hindi nyo pa napapanood. So eto siya and then mapapanood nyo sa ating comment section. Ipipin ko na lang para mapanood nyo. And malaman nyo yung tricks kung paano natin papalaguin yung pera natin ng kikita ng 5,000 to 10,000 per day. So ngayon guys is nasa 14 days na po tayo and then kasalukuyang buhay pa rin po yung puhunan natin. So hulaan nyo guys kung magkano na siya hanggang ngayon. So naka 13 days and times na lang siya guys doon sa 5,000 hanggang 10,000. Pero hindi natin alam kung saan siya nagre-range doon. Basta doon siya minimum of 5,000 per day and then maximum of 10,000 per day. So for today's video guys, siyempre tuturuan ko kayo kung ano yung mga ginawa ko sa loob ng 13 days. Ano yung mga naranasan ko, nakakatakot and good news. Siyempre meron din tayong mga nakakatakot dyan na moments. No? Siyempre pera na yung pinag-uusapan dito. So ayun guys, bibigyan ko rin kayo ng guide kung paano tayo manalo talaga. Gaya ng ginagawa ko, kailangan hindi kayo magkamali. So ituturo ko sa inyo lahat ng mga pagkakamali para maiwasan yun na habang maaga pa. Kasi sayang naman yung pera natin, no? So as you can see guys, hanggang ngayon is nilalaro ko pa rin siya. So Friday morning ngayon. So siguro mamayang gabi is ma-upload na natin to. So abangan nyo to guys dahil meron tayong pag-giveaway. Dahil malaki yung kinita natin sa loob ng 13 days. So 6 digits po siya guys, pero hulaan nyo na lang kung magkano. Kaya malalaman nyo yan. And then syempre pag-usapan lang natin konti guys. So for today's video guys, step by step yung gagawin natin. Ang una is i-re-reveal ko sa inyo kung magkano na yung kinita ko sa loob ng 13 days gamit yung 36,000 pesos natin. So 14 days na pala guys, 14 days. So siguro mamayang gabi magpo 14 days nito siya. And then ang sunod na gagawin natin guys is bibigyan ko kayo ng payo para maiwasan natin yung mga pagkakamali dito, para maiwasan natin maubos yung pera natin. Siyempre nakakatakot to guys kasi pera rin naman yung pinag-uusapan. And then ang sunod guys, isasabihin ko lang muna sa inyo na hindi pa ako nanghihikayat ng mga tao para maglaro dito sa Sabong International or online sabong, dahil ang gusto ko lang is mag-guide dun sa mga tao na ganito rin sa akin, malaki maglaro dito sa Sabong International pero kilatis at siyamban yung inaasahan. So para po to guys sa mga player din, so para sa hindi naman nakapaglaro, so para naman sa wala pang karanasan is panoorin nyo na lang yung part 1 ng video natin. Kung meron naman, kung meron kayong pera, pero kung wala kayong pera is wag na lang po. Ang puhunan dito guys is minimum of 40,000 to 50,000 is okay na siya para gawin yung tricks na to. Kasi ang ginawa ko dito guys is 36,000 lang naman yung pinuhunan ko. So napalago natin siya hanggang ngayon. So mamaya ipapanood ko sa inyo. So mamaya ipapakita ko sa inyo yung mga nakakatakot na moment para ma-aware kayo bakit kailangan yung malaking puhunan. Siyempre guys, bago ko ipapakita, siyempre guys, bago ko i-reveal sa inyo kung magkano na yung pera natin dyan, eh, siyempre meron lamang tayong discussion about giveaway. Siyempre hindi mo mawawala yan kasi nagbabalik na tayo sa Sabong International. Ibig sabihin magbabalik na rin tayo dito sa giveaway natin. So kada part guys ng video natin, siyempre meron pa tong part 3. So kada part guys ng video natin is meron tayong pag-giveaway na 2,000 pesos and dalawa katao yung mabubunot para siyempre tag 1,000 pesos sila. So malaki-laki na rin yung may tulong. Pero sana huwag nyo ilaro guys kasi huwag kayo maglaro ng maliit yung puhunan nyo. Gawin nyo lang itong ginagawa ko, mas maganda siya kapag malaki yung puhunan nyo. Pero eto, wag na wag nyo gagawin. Huwag kayong mangutang and huwag kayong manghiram sa mga kapitbahay, kamag-anak. Baka sabihin nyo sa kanila, effective to kapag malaki yung puhunan. Pero okay siya kung sariling pera nyo. Kasi siyempre, hindi natin alam sa sugal is pwede tayong magkamali. Kapag nagkamali ka, ubos ka. Pero kailangan natin, hindi tayo magkamali dito. Kasi kailangan always tayong nakafocus para hindi tayo, para hindi maligaw yung pera natin. So, ayan guys, tandaan nyo yan. Basta, para sa mga baguhan dyan guys, punta lang kayo dyan sa ating comment section. Nakapin nyo yung ating part 1 para mapanood nyo ng maayos. And then, maglalagay na rin ako ng link kung paano kayo magre-register dito sa online sabong. Pero, hindi ko kayo guys hinihikayat doon sa mga walang pera. Ang hinihikayat ko lang dito is yung parang ako lang may konting pera para pang puhunan dito. Kasi sure win yung gagawin natin dito, hindi tsambahan. So ito na guys, i-re-reveal ko na sa inyo kung magkano na yung pera natin ngayon dito sa account ko. Okay, from 36 to, titingnan natin ngayon kung magkano na lahat. After ko ma-reveal sa inyo ito, is abangan nyo mamaya yung mga good details para makaiwas tayong
makaiwas tayo sa pagkakamali, so always tayong makafocus. So ito na nga guys, bago natin nire-reveal, isasabihin ko muna sa inyo mechanics ng giveaway natin syempre. Ang mechanics ng giveaway natin guys is kailangan nyo tong i-comment sa ating comment section. So ayan, kailangan po guys tama ha. And bawal po ang may maling GCash number at walang GCash number. So lagyan nyo sa dulo nya ng GCash number nyo. So bawal na po guys magkamali dito. Once na magkamali kayo is invalid. Kasi napakahirap po guys i-adjust. Napakahirap ayusin kapag may nagkakamali. So make sure guys na ayusin nyo yung number na ilalagay nyo. Dun sa last video natin na 5K giveaway is merong ilang nagkamali. Kasi yung iba 8 digits lang yung number. And then yung iba naman walang nalagay na GCash number. So yung iba naman is hindi active yung ginamit na GCash number. So pag pumasok po kayo dyan sa tatlong yan guys, is possible invalid na po. Kasi ang hirap po talaga guys ayusin. Kasi yung iba may nagko-comment na ginagaya yung pangalan ng winners para siya yung maka-claim. So which is guys hindi ko talaga kaya siya i-handle kasi napakarami kong gawain. Bukod sa may klase, may gawain. So nag-prepare din kami ng race ng motor ko, si King Max. So abangan nyo pala guys ha. Malapit na rin ako mag-announce niyan kapag nagpag-patmali na kami, inshallah, kung matuloy yung laban namin. Pero sana matuloy nga kasi para ma-experience naman natin na makapag-race, makalaro yung motor na inaalaga natin. So, abangan niyo yung video natin about 'yan. So, ito na nga guys. Since nalaman din na yung mechanics, is titingnan natin kung magkano na ngayon yung pera natin dito sa account. So, let's go. Okay guys, gaya ng dating gawain natin, syempre tatakpan natin muna. And titingnan natin kung magkano na nga ba to. So iisa-isahin natin. So 6 digit to guys ha. Okay, so 732 pesos and 137 pesos. So ayan guys, 137 pesos na yung pera natin dito sa account natin sa loob ng 14 days. Okay, so titingnan natin yung history dito sa baba, napakarami po niyan. So ipapakita ko sa inyo kahit papano yung iba dito para makita nyo yung sinasabi ko sa inyo na nakakatakot. So ito guys, ito lumitaw na kagad sa atin yung isa sa na-experience ko dito na nakakatakot talaga. Etong nasa 12,000 pesos na dinoble. So ayan, dihadong-dihado pa yan guys ha. So nanalo siya, naging 26,485. So i-times 2 natin siya guys, dapat nasa 24,000 lang. Pero meron siyang sobrang 2,485.50 pesos. So bibilangin natin ilang lost trick ba yan bago natin maabot yung 12,000. So kaya sinasabi ko sa inyo guys ha, kailangan natin ng malaki-laking puhunan dito. Okay? So ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, pang 8 siya bago siya nanalo. So ayan guys, sinasabi ko sa inyo kailangan talaga natin ng puhunan dito. Pero minsan lang natin yan mararanasan dahil isang beses ko lang yan naranasan sa loob ng 14 days. So ayan lang talaga guys yung pinakamalaking naabot ko. Akala ko abot pa siya sa 24K kasi nakakatakot na talaga. Buti pinagbigyan tayo. So ayan guys, marami-rami pa yan sa baba. So medyo may na lang yung signal ko ngayon kaya hindi mabilis yung pag-loading niya dito. Okay, hanap tayo ng medyo malalaki pa dito. Baka meron pa. Okay, so merong 32K. So ayan, 32K. Tingnan natin kung ilang lost trick ba tong 32K. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So pang 6 lang siya guys bago siya nanalo. So kumpara dun sa 12K is nasa pang 8 bet natin siya bago siya nanalo, no? Okay, napakarami pa na yan guys. Hindi ko na kaya ipakita sa inyo lahat ng history dito. Kasi baka abutin tayo ng mamayang gabi. Kasi meron pa tayong gagawing experiment ulit. Gaya ng ginawa natin sa last video natin. Na 4 hours is kumita tayo ng 3,000 plus. Okay? So pag-uusapan naman natin guys kung magkano yung mapapaabot natin dito. And then ilang oras natin lalaruin. Para makapagbigay na naman ako ng example sa inyo. Dito sa video natin na to. So let's go! So yun guys, since nakita nyo na kung magkano na yung kinita natin sa loob ng 14 days. So yung 36K natin guys is umabot siya ng 137,000. So titingnan natin guys kung magkano nga ba lahat ng kinita natin sa loob ng 14 days. So ilagay natin yung pera natin, 137,500 minus 36K. So as you can see guys, kumita tayo ng 101 and 500,000 pesos.
So, titingnan natin guys yung equivalent ng kinita natin. So, ayun siya sa loob ng 14 days. And i-divide naman natin yun sa 14 para makita natin yung daily income. So, ayan guys. So, it means, ang daily income natin is 7,250 pesos. So, hindi na rin masama. And then, naglalaro ako dito guys. Nagre-range siya ng nasa 10 to 12 hours. Kasi nagsisimula ako minsan 8 or 9 a.m. And then, meron pa ditong dalawang araw guys na hindi ako nakapaglaro ng buo ha, continue. Gabi lang ako nakapaglaro kasi may pinuntahan kami. Pinuntahan kaming importante about sa pagmomotor guys. So, ayun, may 2 days. So, siguro, mag-range tayo dito ng nasa 8,000 to 9,000 pesos per day kung hindi lang dahil dun sa dalawang araw na delay. So, ibig sabihin, nasa 12 days lang yung malinis or continue na pag-earn natin or paggamit natin ng tricks natin. So, eto na nga guys. So, eto guys, isishare ko na rin pala sa inyo yung mga nakakatakot at dapat iwasan natin. Okay, wait lang ah. I-scroll down ko lang kasi bawal talaga to sa YouTube yung animal fighting. Baka may strict. Para may strike na naman tayo, sayang yung video natin, no? So, ito guys, ang unang-unang kailangan natin gawin dito, syempre, kailangan natin ng puna na malaki. So, mag-range tayo guys sa 40 to 50 pesos na lang yung i-range natin bago natin ito gagawin. And then, ito naman guys, yung pangalawa natin, yung mga kinakatakutan natin. So, kailangan always tayong naka-focus kapag naglalaro tayo dito sa online sabong na to. Or habang ginagawa natin guys yung tricks natin. Bakit? So ito guys yung dahilan kung bakit kailangan natin always tayong naka-focus. Kasi minsan may case na nangyari sa akin dito. Nasa 32,000 na yung dodoblehin pero may pinanood ako guys sa cellphone ko na isa sa YouTube. Which is mag-close bait na po. So hindi ako umabot, hindi ako nakataya ng 32,000 doon sa Dehado. So, which is nanalo guys yung Dehado sa moment na yon. So, malaking pagsisisi ko doon kasi baka kala ko hindi siya magsusunod ng Dehado. So, ibig sabihin yung 32,000, so magiging 64 pa siya, baka maging 12,000, maging 24. So, kailangan guys, always tayong maka-focus and then wala tayong mapapalagpas na fights para hindi tayo mabulilyaso. Kasi minsan guys, kapag nabubulilyaso tayo ganyan, parang nasisisi natin yung sarili natin and then parang gusto natin huwag na gawin yung tricks, ilaro na lang natin ng ilaro, kilatis-kilatis na lang and then ayun yung isa sa pinakadahilan kung bakit tayo mauubusan. Ang pangalawa naman guys na kailangan natin ingatan dito is huwag tayo maging greedy kasi minsan nakalimutan mo yung tricks na to kapag nakita mo sa dalawang manok is may kalamangan yung isa. So kailangan always pa rin tayong naka-focus din sa tricks natin. Huwag tayong bibitaw para sure win tayo. Kasi hindi pa talaga ako nakakaranas guys ng above 18 loss streak. Above 8 loss streak kasi ayun pa lang yung nararanasan ko talaga, nasa 8 loss streak pa lang siya. Pero hindi natin alam dito sa mga upcoming. So ang gagawin natin guys is every 10 days or every week na lang guys pala, 7 days is mag-update ako sa inyo. And then siyempre meron tayong mga pag-giveaways para malaman nyo yung mga nakakatakot. So nasa sa inyo yan guys yung gusto niyo na magsimula ngayon or aabangan nyo muna yung 7 days natin ulit para makita nyo na safe talaga yung laro na to. So hindi naman natin sigurado, hindi ko rin sigurado kung safe ba talaga siya. Pero ayan guys, binigyan na niya tayo ng 101,000 sa loob ng 14 days or 12 days. So, ayan, ang gagawin natin is every 7 days is mag-update ako sa inyo para siyempre may pag-giveaway rin tayo. And then, yung giveaway natin guys is malalaman nyo sa susunod na video natin or hindi sa susunod dito, sa susunod na part ng video natin about online sabong. Okay, since parang nasabi ko na rin naman lahat sa inyo guys ng mga good info and dapat natin gawin dito sa paglalaro natin dito sa online sabong gamit yung tricks natin. So ngayon guys, is magbibigay tayo, magsaset tayo ng time kung anong oras tayo magsisimula. So ang gagawin natin is magtatrabaho tayo guys sa loob ng 12 hours kung magkano talaga yung kikitain natin kasi wala naman akong ginagawa ngayon. Mamaya magpa-pray lang kasi Friday ngayon. So yun guys, mag-start tayo ngayon is 10:11 guys, 10:11 a.m. and Friday, so March 18. So March 18 ngayon, so titingnan natin guys, so magbubook tayo ngayon and then mag-e-end tayo guys, 12 a.m. sana kasi hindi tayo makakapag-upload no. Pero ang gagawin na lang natin guys, hanggang ano na lang tayo para ma-upload pa rin natin yung video natin today. So hanggang 8 lang tayo guys.
So, ibig sabihin, ay hindi guys, kapag 12 a.m. pala natin siya i-stop, is nasa 10 p.m. tayo mag-e-end. Pero, ang gagawin natin is 10 hours lang yung lalaruin natin para sa loob ng, para sakto 8 p.m. is magagawa na ako ng pangdugtong sa video natin and then pang-end para makita natin kung magkano yung kikitain natin sa loob ng 10 hours. So, kumita tayo ng 3,000 plus dun sa 4 hours. So, titingnan natin dito sa 10 hours. So, ayan guys, good luck sa atin. Sana buwinasin pa rin tayo. Titingnan natin kung magkano yung may dadagdag sa pera natin na 137,000 pesos plus. So, ayan guys, keep on watching. And update ko kayo after 10 hours. Let's go! Yo, what's up guys? So, ayun, nagbabalik na tayo ngayon kasi ang time natin is 7:40 plus pa lang. So, titingnan natin muna guys yung time. So, ang time natin ngayon is... Wait lang. So, as you can see guys, 7:47. Okay, Friday, March 18. So, gabi na ngayon. And dapat 8 natin sakto siya tatapusin. Pero kinakabahan ako baka hindi natin ma-upload tong video na to. Kasi brownout sa amin dito. Simula pa kanina mga 1 hour ago. Nagsimula yung brownout. Okay, so as you can see guys, wala talagang ilaw. So, emergency light lang yan. Okay, natulog yung PC natin. So, ayan, naririnig nyo guys yung tumutunog, no? Okay, so reserver lang yan guys ng PC ko and then doon connected yung PLDT ko para hindi siya kaagad mamatay. So napakainit ngayon kaya nagubad na lang ako, so maliligo pa ako mamaya pero after na lang this video para may pakita ko sa inyo yung update. So ayan guys, siyempre good news tayo dahil napalago natin ulit. So ika-count natin kung ilan nga ba yung napanalunan natin since kanina pa, so loob na rin siya ng 7 hours plus, so 8 hours na lang natin. Okay, so ang pera natin guys kanina is syempre 137,000 pesos. So ngayon is meron na tayong 149,324.92 pesos. So ibig sabihin guys, naging 149,000 na siya and then titingnan natin kung magkano yung napanalunan natin. So, kanina, nasa 137,000, no? Okay? So, i-minus natin, guys, yung 149,000. Okay? So, ibig sabihin, meron tayong panalo na 12,000 pesos. Okay? So, 12,000 pesos po, guys, yung napanalunan natin sa loob ng 8 oras. Okay? So, napakasaya. So, syempre, papakita ko sa inyo yung history para makita niyo mismo kung bakit ganun kalaki yung napanalunan natin sa isang araw lang, okay? So, kalahati lang guys sa kalahating araw. 8 hours lang siya. Paano pa kaya pag 12 hours na natin, no? So, obvious talaga 12 hours guys yung laro ko dito. Pero, ngayon is 8 hours lang kasi syempre upload pa natin. So, medyo matagal din yung upload nito. Okay, so as you can see, okay, i-video ko na lang guys ng naka-ano dito para makita niyo mismo. Okay, so ayan guys, tingnan nyo yung history natin, napakarami niyan. Okay, may papakita ko sa inyo guys dito na pinakamaangas. And then medyo kinabahan na naman tayo ulit kanina kasi kagaya nung nakailang araw is umabot din siya ng 8 loss streak. So ayan, as you can see guys, 12,000, okay so ayan o, 12,800 yung tinaya ko. So buti nilang nanalo siya. And dehado rin siya kasi 197%. Okay, so nakabawi tayo doon. And then meron pa dito guys, isa pang medyo malaki rin yung income sa atin. Nasa 6,400 lang siya pero ayan. So ito guys, so 6,400. Pero malaki yung percentage niya kasi 218%. So sobra siya times 2. So 6,400 natin is naging 13,990. So ibig sabihin malaki-laki yung panalo natin doon. So nakabawi tayo. Okay, so ayan, meron na tayong 100, wait lang, baka makita yung sabong paglalaban. Okay, 149,000 pesos plus, okay, napakadali lang sa loob ng 15 days, siyempre, kasi 14 days yung kahapon, so ngayon yung pang 15 days. So meron na tayong total of 150 pesos na rin to hanggang mamaya. Okay, so 150,000 pesos pala. Okay, so abangan nyo guys yung giveaway natin, syempre, punta kayo sa comment section. Alam niyo naman yung mechanics kanina, so sobrang init talaga guys. Tulog lahat ng gamit ko dito sa loob.
Okay? So, bago natin guys tatapusin tong video na to, siyempre, gusto ko lang guys magbigay sa inyo ng payo and siyempre kailangan natin ng inspiration para sa paglalaro. Okay, kung meron naman kayo guys kalakihan na pera, nasa 50,000 or 40,000, is pwede naman to gawin kasi safe talaga siya. And kailangan nyo lang talaga guys mag-focus and kailangan meron kayong pangarap. Kasi kapag wala kayong pangarap, hindi nyo talaga matutupad yan or matatalo talaga kayo. Kasi eto, nasasabi ko to guys, kasi kailangan, halimbawa, nag-cash in ka ng 50,000 para palaguin. Okay, papalaguin mo siya. Kung wala ka namang pangarap na bilihin, so mapalago mo siya na mapalago, pero baka bigla ka malasin. So kinagandahan guys, sa meron tayong gustong bilhin or pangarapin is, kapag nabot na natin yon, bilhin na natin para hindi lugi, no? So, gaya ng gagawin ko ngayon guys, no, sa susunod na video natin about dito, part 3 nito is, ibibili ko guys ng motor na dalawa. So, bibilihan ko yung kapatid ko and then bibili ako ng isang motor kasi hindi ko rin naman nagagamit yung motor ko pang daily. Kasi pang show lang talaga siya. Okay, PCX160 and kailangan natin guys, and sa kapatid ko naman is, Honda Click 150. So, yung akin guys is Honda PCX160cc. Okay, nasa 130 pataas. So, 140 range na rin. So, 140. And yung sa kapatid ko naman guys, ang bibiliin ko is nasa 100,000. So, 240,000 yung kailangan natin kitain. So, magkano na nga ba guys yung kinita natin? So, 149,000 minus 36. So, 36,000 yung punan natin, no? So, kumita na tayo guys ng total of 113 pesos. Okay, pwede ko na kunin yung Honda Click pero pagsasabayin ko siya ng PCX160 siyempre para isahan na lang. Okay, so sana isa to guys sa achievement natin para kahit pa paano is makapag-inspire sa inyo and then siyempre makapamigay sa inyo ng giveaway. So, hanggang dito na lang guys. Thank you for watching and thanks for your support. Maraming maraming salamat. I love you all at sana matulungan ko kayo sa mga video tricks and sa mga giveaway. Love you.